Kimchi Chino! 오빠, Hoy, ikaw! Na nakatulala ngayon, nalilito, nahihilo at talaga nga naman nag-iisip-isip kung ang nararamdaman mo ngayon ay totoo. O, 'di ba? Kasi hindi ka sanay sa tamang pagtrato at hindi ka rin sanay at sure kung mahal ka ba talaga niya. O, aminin mo. Ito talaga, sinasabi ko sa inyo, minsan ikaw ay naguguluhan, minsan ikaw ay nalilito kasi at the end of the day, puro maling tao ang sinusugalan mo. Kaya ngayong ikaw ay nasa relasyon, ikaw ay taken, hindi mo alam kung totoo na ba ang pinapakita ng jowa mo o asawa mo. Ay nako, akong bahala sa'yo. Makinig ka tonight. Anyway, mahal. Ano yung sa'yo? Kimchi no imnida. Ako na po ito. It's our time para pag-usapan natin ang pag-ibig, pag-usapan natin ang relasyon. At syempre, ako to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ko 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama kung ikaw ay nagdadrive, kung ikaw ay nagko-commute, kung ikaw ay bantay ng inyong shop, o di kaya ikaw ay naghihintay mawala ang rush hour. Ay nako, ako ang iyong makakasama. Ako ay available at ako ang choice mo. Wala na dapat iba. Seloso ako Ikaw manong driver o di kaya miss driver. Okay lang sa akin. Basta sa akin lang kayo tututok, okay? Anyway, mabalik tayo sa relasyon, no? Minsan talaga may mga pagkakataon na nasa healthy relationship ka naman, kaso mapapa-question ka kung totoo ba to, genuine ba to? Itong mga nararamdaman ko ay talaga nga namang kinikilig ako pero nakakatakot kasi yung ex ko pinakilig ako tapos iniwan din naman ako, 'di ba? Minsan walang peace of mind, walang consistency. Kaya tonight, bigyan nating linaw ang relasyon nyong pwede na palang seryosohin talaga. Wow! Ito night sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo DJ Kim Chino, ay bibigay ko ang 3 senyales na nasa tamang relasyon ka na. Pakayabang nyo Pakayabang ng mga taong laging nadidiligan at talaga nga naman pag pumapasok ng office, blooming kasi may dilig. Sana all hydrated. Napakayabang ng mga katrabaho ko dito. Anyway, ito na mahal. Unang-una, ay nako, nasa tamang relasyon ka na kapag hindi mo na kailangan manghula lagi kung mahal ka ba niya. Ano ibig sabihin nito? Basic na basic, mahal. Pinaparamdam, sinasabi at nakikita mo sa mga aksyon niya na at the end of the day, mahal ka niya, inaalagaan ka niya at may value ka sa buhay niya. Ganun ka basic. Imaginein mo yung mga past relationships mo, o 'di ba, hulaan. O, di ba? Meron din naman ngayon na talaga nga namang married life na pero at the end of the day, pakiramdaman pa rin sila ng asawa niya. O, di ba? Pero kapag nararamdaman mo or nasa relasyon ka na, hindi ka na nanghuhula pa, 'di ba? Nararamdaman mo at blooming ka, sa katulad nga ng sabi ko, blooming ka kasi walang toxicity, blooming ka kasi hindi negative yung pinaparanas sa iyo ng jowa o asawa mo. Ay nako, sinasabi ko sa iyo, nasa tamang relasyon ka na. Yan yung mga naranasan ko nung una pa lang kami. Pero yung ex kong yon, wala na. Kaya kayo diyan, yung mayayabang na talaga nga namang tinatrato ng tama, nararamdaman na mahal sila, hindi na nanghuhula, baka sa umpisa lang yan, mga mukha nyo. Diba? Tingnan natin kapag tumagal kayo magjowa o mag-asawa kung may consistency pa rin ba. Diba? Anyway, when it comes on consistency, shoutout natin ang mga drivers nating nakikinig no sa 90.7 Love Radio Manila. At talaga nga namang minsan kilala na agad kapag narinig ang boses ng DJ. Di ba? Mapapersonal man yan o radyo. Katulad nung nasakyan ko kanina, shoutout natin, isa sa mga pinakagwapong driver na nasakyan ko dito sa Pasay.
O, isa siyang Grab driver. O, shoutout sa iyo, nakikinig na ngayon. Randy Panlilio Bildan. Uy, maraming salamat Sir Randy sa safe ride and sa ating kwentuhan na talaga nga ng mga hagik-gikan kami habang nasa biyahe at pinapakita rin talaga namin ang buwisit sa mga nanghuhuli sa amin. Shoutout, maraming salamat. Anyway, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!